Lang makashoot, may buntag niyo makashoot. Nayam karon sa cemetery kashoot kay birthday sa nitaliwan akong asawa. Dahil na dito buwan dahil. Duha. Duha na dito buwan. Birthday! Birthday na tayo ng mga bata. Magwa naman eh. Oo na kayo. Hindi mo nito pa naungon. Ano lang, itaas. Puyo ay ang bata. Madugay ka. Magtaon ka. Hindi magkabudbud. Masya! Masya! Sabi kayo matanaw. Kung anak ko at isang ba, apit na kung ito mga kabuhan, mamuan na ay, tabi-tabi mo po. Anak ni ko ay. Ito. Itong yung babae. Hindi, katong tuwan isa lang kung anak ba, ano say anak bagong Nono? anak po. Dapat yung usa, mag-alanak. Ito si Kondong kaedad na. Ito Sakto si... Ato tayo tulan. Hey, this song is dedicated to my fathers. Father's Day. Nung sa